So yan, magpo-food review tayo. Magluluto muna tayo ng adobo, guys. Yan. Naka-face mask ako kasi inuubo ko ngayon. Yan, nakahanda ng ating bawang sibuyas, ang ating mga manok, at yung yan, igigisa na natin. Yan, ginigisa ko na ngayon yung bawang sibuyas. At maya maya ilalagay ko na yung manok. Yan. So yan, lalagay ko na yung manok. Naka-marinate na to. Yan. And yun, lulutuin ko muna onti yung manok bago natin ilagay yung mga ibang ingredients yon. Yan, nabaligtad ko na rin yung mga manok. Yan. Nabaligtad ko na siya, and maya ulit lalagay ko na yung iba pang mga ingredients. Okay, so ganito yung magiging content ko. Hindi ito talaga. Magpo-food reviewing tayo dahil request to ng isang nakilala kong kaibigan sa Omegle TV. And yun, she's from Thailand pala, guys. Yun, in-request niya to kung pwede daw mag-food reviewing. So ito na yun, i-review natin yung adobo. Hindi ko alam kung paano i-pronounce yung pangalan niya, Nicha ba or Nika, ganon. And wait, papakita ko sa inyo. Ito, guys. Ayan. Yan. Nakilala ko lang siya sa Omegle. And yun, siyempre social media tayo, FB ganon. Ang iniintay, chill muna tayo dito. Inom muna ako ng tubig, guys. Ayan. And nubo ako, guys, dahil sa pagtulog kasi, diba, maulan kagabi, yun, kahapon. And ang lakas pa ng electric pa nila. Ngayon lang ako inubo, kaya nagpe-face mask ako ngayon. Nalagyan na to ng tubig, guys, and papatuyuin na lang ulit natin. Luto rin ulit. Yan, intayin na lang natin. Dito naman sa kwarto, sa loob, may nagko-computer. Yan, Roblox pa nga. Module na kayo, huy. Module na, huy. Mag-module na kayo dun. At ito, dito na yung mga module nila. Sa amin, hindi ko pa alam kung kailan ko ano. Ito yung mga module nila. Yan. Ito yung akin, siyempre. Yan. Kung kailan nila yung sasagutan, may schedule yan. Binibigyan sila ng schedule ng teacher nila kung kailan nila sasagutan. So yun, guys, nagbihis ako para sa TikTok. Yan. Yan. Magti-TikTok muna tayo, guys. wait na lang. And pinatay ko na, guys, yung apoy. And okay na tong adobo. Mamaya i-review natin. Then kakain tayo mamaya, no? Nice. Then hintay na lang ulit para mamaya kainan na. At yan, tapos na ang adobo. Kakain na ako. And time check muna. Alas 4 na. Yan. Ngayon pa lang ako kakain. May maingay doon. Siyempre, unting kanin lang, diba? And it's time to review this ulam. Titikman ko muna. Yan.
Sakto rin ang lasa niya. Si Mami. Sakto yung lasa niya. Hindi ah. Sakto lang pa ako. May buhok pa yung bali. Lumi, ayoko na nakatay pa. Tapos na? Pa. And yun, ang rate ko sa akin luto is 10 over 10. Syempre, sino bang hindi magre-rate ng sariling luto ng 10 over 10, di ba? Syempre, masasarapan tayo sa ating mga luto. Ayan yun. Meron tong syempre, bawang, garlic, onion, sibuyas, and laurel. Then, the chicken. So, yun lang yung alam ko. Wala talaga akong alam kung paano mag-review. Wala akong masabi. Nakalimutan ko, sobrang sarap. Dahil yun lang. Sana nagustuhan niyo yung video ko ngayong month na to kasi hindi pa ako nakakapag-upload. Kasi tagal ko pa hindi nakapag-upload. Wala talaga akong ma-content. Kaya, yun, sana nagustuhan nyo. Like this video and subscribe.